It's time for DJ Rocky's Secret Files. Nahuli ko na may lalaki, ang mama ng boyfriend ko. Hi DJ Rocky. Matagal na akong nakikinig sa programa mo. Itago mo na lang ako sa pangalang Maha. At ito, ang aking secret file. Year 2016. Tinanong ako ng boyfriend ko kung gusto ko raw bang magtrabaho abroad. Pinatatanong daw ng mama niya. Itago na lang natin ang mama ng boyfriend ko sa pangalang Tita Peachy. Kung sakali mang umuo ako, tutulungan daw ako ng mama niya. Supportive naman ang papa ng boyfriend ko na itago na lang natin sa pangalang Tito Jobert. Walang hadlang sa side ko at wala ring hadlang sa side niya. Kaya hindi na ako nagdalawang isip pa na tanggapin ang offer niya. Dream country ko yung lugar kung nasaan si Tita Peachy. Fast forward. Nakarating na ako abroad. Sinundo ako ni Tita Peachy sa airport. Kumain kami pagkatapos. Alam mo, DJ Rocky, nakaramdam ako ng awkwardness. Kasi, hindi naman talaga kami close ni Tita Peachy, kahit siya ang mama ng boyfriend ko. Si Tito Jobert, siya talaga ang close ko. Dahil na rin siguro siya ang naiwan sa Pilipinas. At wala akong masabi sa kabaitan ni Tito Jobert. Although kilala naman ako ni Tita Peachy, pero hindi kami nagkakausap kahit online. Napakadalang. Kapag natataon lang na may video call si boyfriend kay Tita Peachy, doon lang ako nakakapag-hello. Kaya habang kumakain kami, nakamasid lang ako sa kanya. And in fairness naman dito kay Tita Peachy, kahit kwarentahin na, maganda pa rin. Hindi losyang ang itsura. Mapagkakamalan mong nasa 20 anyos lang. Hiyang-hiya na nga ako sa kanya eh. Para bang kailangan kong mag-ayos? Baka mapagkamalang ako pang mas matanda sa kanya. Hindi ko mapigilang humanga sa angking gandang taglay ng mama ng boyfriend ko. Tuloy-tuloy lang siya sa pagkukuwento. Nakikinig lang ako. May mga itinatanong siya, sinasagot ko naman. Basta ang sistema, titira daw ako sa apartment niya para makamenos ako ng gastos, para hindi na ako mag-rent ng sarili kong apartment. Total, si Tita Peachy din naman ang naghanap ng trabaho para sa akin. Lubos naman ako nagpapasalamat sa pamilya ng boyfriend ko. Kasi isang malaking oportunidad para sa akin ang makapunta sa dream country ko at maka-experience pa ng snow. Masayang-masaya ako
Para bang nahi-heal yung pagka-inner child ko. Okay naman ang mga unang taon ko. Maayos ang apartment. May 2 maliit na kwarto. May maayos na sala, dining area, at banyo. 2 lang naman kami ni Tita Peachy, kaya parang maluwag pa rin naman sa amin yung apartment na yon. At marami na rin akong mga nakikilalang kaibigan ni Tita Peachy. Meron siyang circle of friends sa bansang ito. Minsan, niyaya nila ako na sumama sa kanila. Kaya kapag hindi ako busy sa trabaho, sumasama ako sa gala nila. At minsan naman, sila ang mismong pumupunta sa apartment namin. Hanggang sa natagpuan ko na lang ang sarili ko na palagi nang sumasama sa mga gala nila. Dito ay meron na akong napapansin sa mama ng boyfriend ko at sa kaibigan niya na itago na lang natin sa pangalang Dino. Hinayaan ko lang kasi sa isip ko, baka nga close lang talaga sila. Pero iba talaga, DJ Rocky. Ang lakas nung kutob ko. Napapansin ko na parang nagseselos si Tita Peachy pag hindi siya binibigyan ng atensyon ni Dino. Habang tumatagal, parang lumalala. Pag tumatawag si Tita Peachy kay Tito Jobert sa Pilipinas, abay parang wala siya sa mood. Parang walang gana. Pero kapag lumalabas kami ng circle of friends niya, kasama namin si Dino, maligalig siya. Isang araw, tumawag yung boyfriend ko sa akin. Nangungumusta. Kumusta raw kami ni mama niya? At ang sagot ko, DJ Rocky, okay lang naman kami. Kahit na alam kong parang may mali na. Hindi ko alam kung ikukwento ko yung mga napapansin ko sa mama niya. So nag-decide na lang akong wag nang sabihin. Dahil baka OA lang ako, asyumera lang ako, at baka ako pang maging dahilan kung bakit maging broken family sila. Hindi na. Wala na lang akong sasabihin. Hanggang sa isang gabi, nagpaalam si Tita Peachy sa akin na sa apartment daw namin makikitulog si Dino. Tinanong niya ako kung okay lang daw ba yun sa akin. Sagot ko, wala pong problema. Nakaupo ako noon sa sala nang biglang tumawag ang boyfriend ko sa akin. Kabadong-kabado ako kasi nandoon si Dino at baka biglang mahagip siya sa kamera. Baka ako pang mapagdudahang merong lalaki. Kaya para maputol ang tawagan namin, sinabi ko na lang sa boyfriend kong matutulog na ako kasi pagod na pagod ako. Pumasok ako ng kwarto at nagpaalam ng matutulog kina Tita Peachy at Dino. Pero ang totoo, hindi ako nakatulog. Pagkaraan ng ilang minuto, nakarinig ako ng mga kaluskos at kalabog at mga mahihinang ungol. Dahan-dahan akong lumabas ng maliit kong kwarto. Chinek ko ang sala. Walang tao. Dito ko napagtanto na pumasok si Dino sa kwarto ni Tita Peachy.
Na-shock ako. Pero kinalma ko ang sarili ko. Bumalik ako sa kwarto. Tahimik lang. Buong gabi. Hindi talaga ako nakatulog. Akala siguro nila tulog na ako dahil sa pagod. Pero nagtutulog-tulugan lang ako. 3:00 ng madaling araw. Narinig ko. Parang kinikiliti si Tita Peachy. Tumatawa. Tapos, eto namang si Dino. Tumatawa rin. May narinig pa akong, "Huwag kang maingay. Baka magising." O diba? Hindi naman ako bata o musmus para hindi ko magets na may nangyari sa kanila nung gabing yun. Ilang beses pa siguro nilang ginawa yun. At ako naman, bulag-bulagan, bingi-bingihan. Pero deep inside, awang-awa ako. Awang-awa ako kay Tito. Kay Tito Jobert. Yung asawa ni Tita Peachy na nasa Pilipinas. Na walang kaalam-alam sa pinaggagawa ng asawa niya sa bansang ito. That time, parang gusto ko nang sabihin sa boyfriend ko yung nakita ko, narinig ko. Pero nagdadalawang isip ako eh. Sa isip ko, bahala na kayo dyan. Basta hindi na lang ako mangingialam. Kasi buhay nyo naman yun eh. Magbubulag-bulagan na lang ako. Magbibingi-bingihan na lang ako. Kaya lang, DJ Rocky, dumating ang mga araw na hindi na umuuwi si Tita Peachy sa apartment. Ang naiisip ko noon, baka doon na siya natutulog sa bahay ni Dino. Etong si Dino, Pilipino rin yun. At si Dino, katulad din ni Tita Peachy. May asawa na naiwan sa Pilipinas at meron ding anak. Kaya nga sabi ko sa sarili ko, Diyos ko po, ano na bang nangyayari sa kanila? Ako yung naiipit sa sitwasyon. Yung guilt ba? Damang-dama ko yun. Hindi naman ako nagtatanong kay Tita Peachy kung nasaan siya. Minsan magme-message lang siya sa akin na magbe-babysit daw siya at doon na siya matutulog sa bahay ng amo niya. Yung boyfriend ko, kinukulit ako. Kapag tumatawag siya sa akin, ang tanong niya sa akin, bakit palagi raw wala yung mama niya? Ang sagot ko, busy lang sa trabaho. Pero sa kaloob-looban ko, parang gusto ko na talagang magsumbong sa kanya. Gusto ko nang sabihin sa kanya ang lahat-lahat. Then one day, nakabukas lang yung laptop ni Tita Peachy. Nasa may sala. Etong si Tita Peachy, lumabas ng bahay. Pumasok sa isip ko na
buksan yung laptop niya at tingnan kung meron akong makikita. Kasi, oo, alam ko, dama ko na meron silang relasyon ni Dino pero wala naman akong matibay na ebidensya. So, nung binuksan ko ang laptop ni Tita Peachy, doon ko na nabasa ang lahat-lahat. Lahat-lahat, DJ Rocky. Nanginginig ako at naiiyak pagkatapos kong basahin ang lahat. Alam kong mali yung ginawa ko. Kasi privacy ni Tita Peachy yun. Pero sobrang curious ako kung totoo nga ba yung mga nakikita ko at mga naririnig ko, yung nararamdaman ko. At dahil sa mga nabasa ko, napatunayan kong totoo ang lahat. Sa kabilang banda, nagsisisi rin ako. Kasi pinakailaman ko pa yung laptop. Fast forward. May sinabihan akong tao tungkol sa nalalaman kong isinesekreto ni Tita Peachy at ni Dino. Maling tao pala yung napagsabihan ko. Hindi ko in-expect na yung taong sinabihan ko ay tatraydo rin ako. So all this time, alam pala nilang lahat na merong relasyon sila Tita Peachy at Dino. Mga konsentidor at tolerator. Etong taong to ang nagsumbong kay Tita Peachy na binuksan ko ang laptop niya. Tumawag sa akin si Tita Peachy. Minumura ako. Sinusumbatan ako. Lahat ng mga masasakit na salita binabato sa akin. Bakit ko raw nagawa yun sa kanya? At pinakialaman ko ang pribadong buhay niya. Wala raw akong utang na loob. Buti na lang din at wala siya sa apartment nun. Kaya nagkulong ako sa kwarto. Nakatulog na lang ako sa sobrang pag-iyak. Ilang minuto ang lumipas. Sinugod ako ni Tita Peachy sa kama ko. The next thing I knew, pinagsasasampal, pinagsasabunutan niya ako. Pero hindi ako lumalaban. Kasi sa isip ko, mama pa rin siya ng boyfriend ko. Ang sabi ko lang, tama na po, tama na po. Pero hindi pa rin siya tumigil sa pananakit sa akin. Walang humpay ang pananakit niya sa akin physically and verbally. Yung parang ipinaramdam niya sa akin na utang ko yung buhay ko sa kanya. Na siya ang nagpapunta sa akin sa bansang ito. At dahil sa pananakit niya, nagdugo ang nguso ko. Nung makita kong dumudugo ang nguso ko, hindi na ako nakatiis. Bigla ko siyang tinadyakan. Nagulat siya sa ginawa ko. Sabi pa niya, ganun na, papatol ka pa. At ayun,
Magdamag kaming nagsasabunutan at nagsasakitan. Sino ba namang aawat sa amin? Kami lang dalawa ang nandun sa apartment na yun. Walang humpay. Namura at sumbat ang naririnig ko sa mama ng boyfriend ko. Nagsimula na akong magplano. Magplano ng paglalayas ko. Nagdesisyon ako at nagpaalam ako na sa bahay ng amo ko, manirahan panandalian. Etong boyfriend ko, wala pa ring kaalam-alam sa mga nangyayari sa amin ng mama niya. Oo, tumatawag siya pero hindi ako nagpapahalata. Then one day, tumawag ang boyfriend ko. Galit na galit. Parang ang daming tanong na gustong masagot ko. Tinawagan daw siya ng mama niya. At ang sabi nito sa kanya, hindi na raw boto sa akin ng mama niya. Hindi raw ako gusto ng mama niya para sa kanya. Hiwalayan daw niya ako. Kasi nga, sabi ng mama niya, demonyo raw ako. Kaya napatawag siya. Naguguluhan siya. Ano nga ba daw talaga ang nangyayari sa amin ng mama niya? Sabi ko, sige. Sige. Kung yan ang gusto ng mama mo para sa'yo, edi makikipaghiwalay na ako sa'yo. Pero deep inside, durog na durog ang puso ko kasi mahal na mahal ko ang boyfriend ko. 5 taon na kami. Akala ko, basta na lang akong bibitawan ng boyfriend ko. Pero hindi pala. Pumayag ang boyfriend ko sa sinabi ni Tita Peachy sa kanya. Ang sagot niya raw sa mama niya, bakit ko siya hihiwalayan? Anong rason? Ang tanging sagot lang ni Tita Peachy sa kanya, hindi ko siya gusto. Nako DJ Rocky, kung alam lang nilang lahat ang alam ko. Sabi ng boyfriend ko, bigyan ko daw siya ng valid reason. Kung gusto ko nang makipag-iwalay sa kanya. Hindi ko masabi-sabi yung totoo eh. Hindi ko masabi na merong lalaki yung mama mo. At dumating na sa puntong nagmamakaawa na sa akin yung boyfriend ko. Hindi niya ako tinantanan. Tinanong niya ako ng tinanong, kinulit niya ako ng kinulit. Ano ba talaga ang totoo? Hanggang sa napaamin niya na ako. Sinabi ko sa kanya ang totoo. Sabi ko, merong lalaki ang mama mo dito. Magka-video call kami noon. Kitang-kita ko kung paano siya namutla at natulala nang sabihin ko yun. Sabi niya, kaya pala gustong-gusto niya na hiwalayan kita kasi nalaman mo pala ang kababuyang pinaggagawa niya dyan. Maya-maya pa, humahagulgul na ang boyfriend ko.
Naaawa ko sa kanya, sa pamilya nila. Pero naaawa din naman ako sa sarili ko. Hindi ko alam kung anong next move ng boyfriend ko noon. Kung sasabihin niya ba sa papa niya at sa mga kapatid niya. And I'll leave that decision sa boyfriend ko. Alam mo, DJ Rocky, that time, parang gusto kong mawala na lang para hindi ko na maramdaman yung sakit. Para hindi na ako makarinig ng mga panunumbat. Ilang araw hindi ako nakakakain. Ilang araw akong tulala. Pero kumapit ako sa pananampalataya ko. Tuloy-tuloy lang ako sa pananalangin na sana matapos na ang lahat ng ito. Fast forward. Nag-delete ako ng Facebook account ko. Umiwas ako sa social media. Then nawalan na ako ng balita kay Tita Peachy. Kami pa rin naman ang boyfriend ko. Pero hindi sinabi ng boyfriend ko kay Tita Peachy kung nasaan ako. Lumipas pa ang mga taon. Umuwi ako ng Pilipinas. Saktong nagkasabay kami ng pag-uwi ni Tita Peachy. Ang balita ko mula sa boyfriend ko. Hinahanap daw ako ni Tita Peachy. Pinapupunta ako sa bahay nila. Alam mo, DJ Rocky, kahit maraming taon nang lumipas, parang bumabalik pa rin yung trauma sa akin nang dahil sa nangyari. Pero nilakasan ko ang loob ko. At dahil malakas ang pagmamahal ko sa boyfriend ko, sa anak niya, humarap ako. At sa unang pagkakataon, after so many years, nagkita kami sa bahay nila. Siya ang sumulubong sa akin sa harap ng pinto. Walang mga salitang lumabas sa bibig namin. Niyakap niya lang ako. At doon umiyak kaming dalawa. Buti na lang, wala ang asawa niya noon sa bahay. May binili lang saglit. Pero ang boyfriend ko, alam na alam niya yung dahilan ng hagulgol na yon. Nagkumustahan kami at nag-agree na kalimutan na yung nangyari sa nakaraan at magsimula uli ng panibagong buhay. Pagkatapos nun, ang gaan-gaan ng pakiramdam ko. Alam mo yung parang nawala yung bara at bigat sa dibdib ko. Ganun pala yun. Ganun pala yung pakiramdam ng pagpapatawad. Fast forward. Inalok na ako ng kasal ng boyfriend ko. At ikinasal na kami. Ngayon ay mag-asawa na kami. Salamat sa pakikinig ha. At naway merong leksyon
na makukuha sa aming kwento. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Maha. At ito ang aking Secret Farm.